Kumusta po kayong lahat? Welcome back po sa aking channel, Jojoy Bicolana. Ngayon po, samahan niyo ako guys na alalahanin ang aking ama. So for today, sisindihan ko ng kandila si Papa kasi nung nakaraang undas, wala po akong time kasi late na po ako sa aking work. So today, samahan niyo ako na alalahanin ang aking mahal na ama. Hi guys, samahan niyo ako. Andito po yung aking papa. Ayan po siya. Ayan po para sa papa ko. 3 kandila po. Yun yung talagang gusto niya. Pag sindi sa kanya. Medyo against the light yung kanyang picture. Ayan po. Para sa alaala ng aking papa, sobrang hindi namin siya malilimutan syempre. Siya lahat talaga yung ilaw ng tahanan. Maaga kaming naiwan. So, Papa, sana masaya ka lagi dyan sa pangalawang buhay. Salamat po sa mga alala-alang naiwan mo. Marami kaming magkakapatid pero happy po. Sana wag kang mag-alala dyan lagi. Okay lang po kami. Medyo nakakaraos na po at natutulungan na yung mga kapatid namin na naiwan mo. So, Papa, sana happy ka lang lagi. Yung face ni Papa masaya. Salamat sa paggabay lagi. Sobrang proud po ako guys sa father namin ito. Kasi balikan ko lang yung alaala. Kahit hindi kami sobrang tawag nito, walang sabing yaman. Pero mayaman sa pagmamahal ng kumpletong magulang. Naranasan ko na buo yung pamilya. Andyan yung mama mo, papa mo, papa namin, mama namin, na kahit mahirap lang, ang konting pagkain ay pinagsasalo-saluhan. Talagang nagsakripisyo siya para sa amin. Kitang-kita ko noon na kahit mantika at asin lang ang ulam namin, sinusubuan niya kaming lahat at share kami lahat. Gumagawa siya ng paraan kahit hindi man hindi pera or hindi maibigay yung mga gusto namin katulad ng laruan or mga handa man sa mga kaarawan ganyan kasi kulang talaga. So gumagawa siya ng paraan na makabanding kaming mga anak niya katulad ng maligo kami sa ilog. Yun yung namimiss ko kay Papa. Kasama kami sakay sa bisikleta, may baon lang ng kanin, kung ano yan. Tapos ang banding namin guys, kasi farmer yung papa ko, ay yung pupunta kami sa farm sa Palayan.
may dala kaming balde, kukuha kami ng mga kuhol sa Bicol. Tapos yun yung banding namin, sama-sama kami at tumutulong sa kanya sa farm, sa palayan. Yun yung banding namin sa kanya. Kahit medyo stricto siya nung kapanahunan talaga, stricto yung papa namin, pero never kong naranasan na nagutom yung pamilya niya. Kahit marami kaming magkakapatid, guys. Isa pang alaala namin sa papa ko, yung maliit pa ako, wala pa kaming TV nun, guys. Nakikinood lang kami doon sa kapatid niya. Medyo may agwat din sa bahay namin. Sama-sama kami doon manood ng TV, nakasakay sa bike niya. Wrestling pa yung paborito ni Papa. Ayun, banding pa rin yun, guys, na hindi ko naranasan sa pamilya kong sarili. So, kaya miss na miss ko talaga yung papa namin, kasi kahit marami kaming magkakapatid, guys, nabigyan niya talaga kami ng atensyon. At kahit hirap na hirap siya sa buhay noon, alam kong naghirap si Papa sa pagtatrabaho sa amin. Yun nga lang, hindi niya talaga maibigay sa amin yung sapat na pangangailangan. Kasi yung buhay talaga noon sobrang hirap. Siguro kung buhay lang siya ngayon, maibibigay namin yung gusto niya, guys. Kasi nakaraos na rin kami, nakapunta na kami ng abroad. Yun yung gusto ko sana inabutan niya. Yung nakikita kong pagod niya noon nung bata pa kami, gusto namin ibalik sa kanya ngayon. Yung maibili namin siya ng mga gusto niya, kayang-kaya na namin ngayon, so hindi niya na inabutan. Nakakamiss lang talaga na sana naibalik namin yung sakripisyo niya sa amin. Sobrang respeto ko po sa iyo, pa. Kasi alam ko hanggang sa huling hininga mo, inisip mo talaga yung gusto mo sanang maiwanan kami ng magandang buhay. Yun nga lang, hanggang dun ka na lang po. Sana nandito ka pa. Pero ayun, alam kong ginagabayan mo kami lagi, pa. Ramdam ko po yun, lalong-lalo na ako. Alam ko pong lagi mo kong pinaparamdaman sa tuwing may problema kaming magkakapatid. Alam kong hindi mo ko kinakalimutan, kaya't ibinabalik ko sa iyo ang respetong hanggang ngayon sa pagpalaki sa akin, na sobrang nasa puso ko talaga yung pagmamahal sa iniwan mong pamilya, lalo na sa pagmamahal mo kay mama po. Sana kahit andyan ka, palagi mo pa rin akong pararamdaman kung ano man ang pagsubok sa pamilya natin. Maging daan ako para maging masaya po kami laging magkakapatid. Papa, sana may katulad mo pa po na ama na kahit anong mangyari, hindi iniwan yung mga anak at hindi napagod magtrabaho para sa kanila. Yun nga lang, talagang hindi ka talaga swerte na mabigyan kami ng kasaganaan nung panahon. Pero ngayon po, sobrang nagpapasalamat po kami, pa, kasi kahit paano po naitataguyod na rin namin magkakapatid. Tulong-tulong po. Saka si mama, di namin napapabayaan na. Sana po lagi mo kaming gagabayan, pa. Ang saya ng mukha. Wala ka pong katulad, pa. Tinatakutan ka ng lahat noon. Kahit alam kong napapalo mo kami noon, nung maliit pa ako, guys, lagi akong nagagalit pag pinapalo kami kasi sobrang stricto niya talaga. Pero never kong inilagay sa utak ko na ang galit niya sa amin noon ay masama. Yun talaga ang magulang, kaya pinapagalitan kasi gusto nilang maging maayos yung buhay natin. Siguro ayaw niya lang matulad na sa kanya kasi nga naghihirap, kaya siguro gusto niyang
maging maganda yung buhay ng mga anak niya. Sorry. Nakakamiss lang talaga yung may tatay, may ama, na buo yung pamilya, na hindi ko naranasan, na hindi namin naranasan ng mga anak ko, na may ama sila. Kaya para sa akin, masayang masaya ako nung bata pa ako na buo talaga yung pamilya namin, nagsasalo-salo kahit mahirap lang ang buhay. Yun, masaya lang. Simpleng buhay lang noon. Kahit walang kuryente pa noon, kahit yung sa kahoy pa nagluluto, kahit anong mangyari, never kaming nagutom at never kaming nawalan ng pagkain, guys, kasi never niya kaming pinabayaan. Kaya nakakamiss talaga. Salamat pa sa mga alaala. Lalo't masayang masaya ako po na kahit pa paano ngayon nakakatulong na rin kami sa magkakapatid tsaka kay mama po. Love you, papawa namin. Ang dami mo na pong apo ngayon. Hindi mo na nakita, pero alam ko nandiyan ka lagi. Sana bumalik ka pa ulit. Pero alam ko nandiyan ka na sa mga apo mo. Go.
Ayan guys, waiting natin yung kandila ni Papang tatlo. Ayan ang hinihiling niya lagi. So, kwentuhan muna tayo. Naisipan kong ganyanin si Papa kasi nakaka-proud talaga lagi yung may mga ama ng tahanan. Nakakamiss talaga na may tinatawag na Papa sa loob ng tahanan. Merong nasusunod sa bahay, merong nag-guide, merong nagdidisiplina, at may kakampi tayo lagi. Yun yung nakakamiss. Kaya kayo guys, yung mga kabataan, yung mga makakapanood, mahalin nyo ang mga magulang nyo, ang tatay nyo, syempre yung nanay nyo pa, at lagi nyong irerespeto. Wag na wag kayong makakalimot mag-pray para sa kanila, kasi yun nga sabi, maiksi lang ang buhay. Nakakamiss ang may mga pamilya na kasama. So wag sana tayong mag-aksaya ng panahon. Habang nandyan sila kasama natin, bigyan natin ng kaligayahan. Hindi man sa pera na susukat ang kasiyahan sa pamilya, kung anong ibang paraan na pwede nating mapasaya sila, nakasama sila. Katulad niyan, wala na sila, hindi na natin makakasama. So sayang yung mga pagkakataon na binigay na nandyan pa sila sa atin. Kaya sa inyo guys, nakaka-proud, diba? Nakaka-proud na kasama pa ninyo ngayon ang mga magulang nyo, na nandyan pa sila kakamping nyo. May naiiyakan kayo, may nasusumbungan kayo. Napakaswerte ng iba na kumpleto pa ang mga magulang. Kaya Papa, kahit nasaan ka man, kahit kailanman, hindi kami magsasawa. Lalo po ako ang pagrespeto at pagtingala na walang sawang. Alam kong ginawa mo ang lahat para sa amin po. Yun nga lang, hanggang dun na lang talaga ang binigay sa'yo. Kaya Papa, gabayan mo po kami, huwag ka pong magsasawa sana. Salamat po lagi. Love na love ka namin, Papa Wa. Just finish the candle. Continue mo ulit.